try kong mag-experiment ng leftover na rice sa air fryer. Tingnan natin kung masarap. Okay? Turn on natin. At ano ba? Doon tayo sa ano to? Try ko nga yan. Start. Ay na, 90 degrees. Yun. Wala. Hindi ko matumbok-tumbok. 140. And then, iset natin ng 10 minutes. Yan. Ay, yun. Try natin yan, mga beshi. 5 minutes. Tapos ko na siya. Yan. Okay na siya. Oh, mga leftover na galing sa ref. Kung makakain na siya, kahit air fryer lang. No, di ba? After na paglutuan ko ng salmon, wow, sarap. Kain na tayo, guys.